Today, gagawa tayo ng healthy recipe gamit ang cabbage. If you're new to my channel, please subscribe and don't forget to smash that bell para lagi kang updated sa ating new recipe every week. Unang gawin, tanggalin lang natin isa-isa. At i-cut natin itong matigas na part sa dulo. Then, ating i-boil until mag-soften ang leaves. At takpan for about a minute. Ginagawa natin ito para madaling i-fold mamaya. Then, ihaon lang natin ito. At set aside while we prepare the meat fillings. I-slice lang tayo ng onion at para mas maging pino pa ito, tiktikin lang natin ito kasama ang garlic. Then, prepare na natin ang ating 150 grams na ground meat at ihalo na natin ang ating dinikdik na garlic at onion. Then, lagyan ng carrots, isang itlog, at ito ang magpabind sa ating mixture. At lagyan na natin ng isang teaspoon ng soy sauce, asin, black pepper, chicken seasoning, and oyster sauce, and also sesame oil. Nagpapa-improve ito ng flavor ng ating meat. Then, lagyan na natin ng parsley and this is optional. Then, i-mix na natin. At mas masarap talaga pagka maya ang ating gagamitin para ma-mix ng mabuti at para mas lalong sumarap. Yan, it's well combined and ready to roll. Roll kasi igulong-gulong natin yan mamaya. Yan, ilagay na natin ang mixture sa ating cabbage, just about 1 scoop yan. Para mas madaling lutuin, ipalapad lang natin. Then, igulong-gulong. There you go. Then, cover yung gilid na part niya. Ayan na, no lumpia wrapper, no problem. Narito ang mas pina-healthy version. Madali lang itong tupiin na parang wrapper kasi na-boil na natin ito kanina. Huwag lang din i-overboil para di lalong ninipis. There you go. Repeat lang natin ang process up to the last one. Palapad lang ating paglagay para mas madaling maluto ang mixture mamaya sa ating steamer. May tatlong paraan sa pagluto nito. Pwedeng steam lang, and after, pwedeng i-deep fry or igisa sa butter or olive oil para mas lalong sumarap. Sa mga nag-iwas ng mantika dyan, pwedeng steam lang alone, masarap na siya. At ipapakita ko din mamaya ang pag-isa sa butter or olive oil para mas lalong katakam-takam. Now it's all ready to steam. Lutuin lang natin ito for about 30 to 45 minutes. There you go. Luto na ang ating cabbage roll. Prepare ng steam lang na para mas healthy, sarap itong ipare sa ating chili sauce. Yan, at lagyan lang natin ng kalamansi at soy sauce.
Now we have our perfect match sa ating steamed cabbage roll. Ready to eat na and can't wait for our taste test. Sarap ito na ala siomai na mas pina-healthy version kasi cabbage ang ating ginamit as wrapper. And here's the other ways para mas lalong sumarap ang iyong cabbage roll. Add lang tayo ng butter sa ating pan. Pwede din kayong gumamit ng olive oil kung meron kayong available. Then, babalik rin natin ito. Enough lang na mag-brownish siya. Di na kailangang i-overcook dahil luto na itong ating cabbage roll. There you go! Ito na ang ating cabbage roll na ginisa. Pwede nyo din itong i-deep fry. Lagyan nyo lang ito ng flour, egg, and breadcrumbs for coating. Pero kung naghanap kayo ng mas madali, less effort, and less oil, well, here's the best way. Next, may bago naman tayong recipe. Just hit that notification bell and enjoy cooking!